so sir, kumusta? Okay lang, sir. Ito pa din. Guwapa na ko. Ay, sir. Pero okay na, sir. Uy, Ay, sir, man, Jude. Lucky aning naong. Okay lang po, ma'am. Balik na lang. Ikatawa sa paingog lucky kog naong. Ginuo ko. Okay ra, bisa kung sa imong itawag nako. Pwede ra ko dol, pwede ra bro. Par. Okay ra. Alright, so sir, kumusta? Okay na kayo, ma'am. Naragyan po. Pasalamat ko nga inyo kong gi-invitahan dere. Salamat kami sad. Nagpasalamat sa ning Anika. First question, sir, gwapa ko. Siyempre, mga gwapa yun. Hello, mga Bwang Bwang, and welcome to Bwang Bwang Talk Show! Yes, so sa adlaw na ito mga Bwang Bwang, meron talaga tayong bisita na professional boxer. Ginuo ko, baka masusumbagan tayo dito ngayon. No, ever since the world began. Char lang. So simula talaga sa niyang pagbaboxing mga Bwang Bwang, hindi pa siya napipildi, no? So ang kanyang record is 17 wins, 0 ang pildi, and syempre, 1 ang draw. Ayun kami no si Bayot. Ride siya ng Dumingag, Zamboanga del Sur. No? Kahit saan-saan na siya umaadto sa mga international stage. Kaya naman mga buwang-buwang, tulungan niyo akong i-welcome siya, ang Triggerman, Weljon Mindoro. Ay, ginoo ko. Ang gwapo-gwapo mo pala sa personal, sir. Sayang lang, minyo ka na. Sayang lang. Ngayong gabi, or ngayong adlaw, mababalaan na talaga namin ng storya ng iyong kinabuhi. No? Kung saan ka nang galing, kung anong mga naaagian mo sa iyong kinabuhi. So first, syempre, kinsa ka? Or sino si Weljon? Ako dahil si Weljon nga unsa rin akong nagian sa una, lisod jud kay akong nagian nga nagdako ko nga wala na akong papa, patay na akong papa tungod kay nagsakit sa mata. Mga tulo mi kami igsuon pa to sa una. Karon akong mama malay nga sayo siya na balo na sige na siya nakulakaw tungod di siya makakuan ba. Ngita siya mga pag ngita siya pamaagi nga. Pamaagi para mabuhi pud mi. Na. Tapos moto kati bulag may kay akong igsuon dito po sa ngayan. Tapos dito na po ko ni sunod kay yung mama ko kay bulakaw man. Moto nga nasunod po sa kong hunahuna nga mamaksing na lang pag nagmat ng gugbot nga mamaksing na lang jud. Kay bali hunahuna nimo last choice mo na yun na baka dito ako mas mailhan. Kasi wala kang ibang alam na hihimuin, di ba? Ang unang sumulod sa utok mo yung pagbaboxing na. Bag na lang. Bag na lang. So, tatlo kayo magsuon. Kasi ngayon, kakaroon, 5 may kabuk. 5 may kabuk. Natataklan ka sa istorya. So, sa karon, sa una jud sa kong papa, tulo jud mi. Pure nga papa, tulo mi. Tulo mo. Ako may kamanghuran. Ay, right. Tapos so, ngayon, 5 na kayo. 5 na mi. Ay, right. Puro gwapo pa rin mo. Mga gwapo. Gwapo pa na ako. Gwapo pa nimo? Kaya ako rin na lahig ilong. Ay, mga pislat sa ilong or taas? Mga tagas lagi ilong. Murag ako mo na lihan o kuhan. Pero bagay mo imong ilong. Sayang lang nagminyo na ka. Pwede naman po. Ikaduha. Ikaduha do ko mo. Dahil pa. Sukul kanina. Imuon pa lang kunin mo dito. Praktisan nagsumbat. Umagi ka talaga sa pag-eskwela sa una. Ning eskwela ko. Kana kung pag-eskwela, nadyo na story jo kung pag-eskwela na ko. Kay eskwela ko, katong nagsugod ko kuhan, boxing elementary, grade 3 ko. Nya dili ko mosulod sa eskwelahan. Nya mo lagi daw athlete ko. Ilan na lang ko pasaron, mo lang ko buhata grado lagi. Tapos yan yung advantage no kapag athlete ka. Nya wala ko sulod eskwelahan kay wala kay dala ko 20 sa ako ang sa eskwelahan na mo. Moto nga papasaraw na lang ko largo. Siwan ako sa eskwela, naabot og grade 4. Magproblema na ako mga maestra kay unsa may butang lang nga grado mo koy sulod-sulod. Pero humuman ka. Wala jud ko ning human, tama ra jud ko grade 9. Sa elementary ning graduate ka. Ning human ko sa elementary. Hindi ka sa elementary pod. Mo ra lagi pag grade 6 buhatan ra gyapon ko grado kay para mapasar lagi. Ay mo trabaho nito sila kag panumbag. Tapos nag-high school ka. Nag-high school ko. Saan ka nag-high school? Dara sa National, sa Dumingag. Bakit ka umundang?
Wala kay lisod mo kayo na Financial support. financial support na wala makasuporta kayo. Mato nga undang lang ko sulod na nag professional boxing 2019. Yung mga igsuon mo, hindi din nakahuman. Akong isa ka igsuon ako moy ning kuan, ning graduate talaga high school, pero ang isa wala. Wala ka. Nagkatibulaag talaga kayo tanan. Katong nagkuan mi na dito sa kaya nagpuyo ba. Dito pa mi nagmat nguna na kaya ko mama, just uli-uli ra pug mama. Ana ra. Ngayon, nasaan na yung mama mo? Nara dia, nasa balay. Bali, umipo na kayo doon sa kanya. Naglahi ra pug ko. Lahi na po. Nagminyo naman di ka. Minyo naman ko. So, syempre, sir, huminto ka sa grade 9, tapos nagboxing ka na. So, karon sir, saan ka na pumuyo? Daraya po ko sa Dumingag dugpuyo. Dumingag pa rin. Pero may kaugalingon ka ng balay. Kuan pa, nagrent lang ko karon. Pero may nabili na din ako ng lupa, saka nagpagawa na din ako doon ng mga palagayan ng mga na ano lang. Bobo. Bali, naginahinay ka na talagang dandan. Hinahinay lang. Naginahinay mo nang palitin yung mga gusto mong kinabuhi. No, dahil lang sa pagbaboxing. Dahil lang sa pagboxing. Tinuod talaga may kwarta sa boxing. Naman yun, basta magsikap lang. Naningkamot lang ba? Boxing ka, magboksidor ka kuno. Disiplina lang yun. Mag-Miss Universe na lang ko eh. So sir, siyempre may asawa ka na, di ba? So, ilan na yung anak mo? Isa. Ilang tuig na kayong mag-asawa? 1 year pa kami kinasal pero sumugod tong nag-uyab din may o naglikuan may mag 9 years na may. Sugod tong nag-uyab pa may sa high school mga grade 8 mga 2017 tud karon. Alam mo, naunaan ko talaga simula talaga ngayon, amigahin ko na yung asawa mo kasi baka siya na maging Jinky Pacquiao next. No, palit daghan na kayo na siya mga buwag po ng mga mamahalon. Uy, amiga na ta ma'am ha. I-add ko sa Facebook, mag-chat na ta. Kaya at least puhon ba no, madato man jud mo. Kaya naamang kay pangandoy. Asa ka first na ning away? Una na akong nindula jud sa kuan dira jud sa Manila kay Manila ka dritso? Sa Manila kay dira man namay ning kontak ko na ko nga ning kuha sa kuha manager nga mga promoter dira sa team keyboards boxing gym no to nga una na kong dula April 13 mao to pagsugod na kog dula tapos wala pa kaabot og isa ka tuig nakaunom naka 6 fight na ko sa keyboards salamat gyapon ko sa akong mga manager nga grabe ka supportive sa kuha nga sige hangtod karon support nila sa kuha. Paano ka na-discover na iyong mga manager? Like, ikaw yung dumuol sa kanila or... Nara po yun chat sa ko ang mga coach ba ning chat sa ko kung gusto ba daw ko mag-pro, professional ana. Maputo kong nasa kung una nga gusto ko mag-pro po, ning chat na. Pero sila na bahala tanan ng training, ganyan. Ilan na tanang gasto, tanan. Pati yung mga allowance mo. Ilan na tanan. Alright. Sa ngayon, saan ka na nagtitraining? Nagtitraining ako dyan sa Cavite, sa Team Kibers Boxing Gym. Saan yan? Sa Bacoor, Cavite. Alright. Nandyan yung boxing gym namin. So syempre sa una no, katong wala pa kang wala ka pang coach, yung wala ka pang training center o ano sa tawag ana. Saan ka nagpa-practice nung ikaw ay pasisimula pa lang? Dumingag gid na tama. Saging. Sumbag-sumbag ka sa mga saging. Sa una man yung kuan tapos katong nag-high school ko. Mo to na kuha ko sports academy dira sa Pagadian, mo to dira na pug tuloy-tuloy, mo to ka experience na ko amateur. Doon ka talaga mas nakuan, mas nanindot, mas nahasa, diba? Saan yung yung first fight mo talaga, ano yung experience mo doon? Like dumaog ka agad? Yung first fight ko sa professional ko sa boxing. Nadyo ka kulba kay hunahuna nimo. Pressure ka kay 19 years old ka, bata pa niya. Mo to nga kaloyan po sa Ginoo nga ning daog sa una na akong dula. Pila ka round yun? Second round na tayo or third round. Hala, napildi mo na dayon? Saan mo naiigo? Sa, di ba? Dito man yung pinakasakit. Kapag maiigo ka dito, posible kang pildi dito, matumba. So dapat mga anak ka. Mukaber yun. So mga anak jud ka. Anak ba na siya? Or ala yun, mukaber kayo. Anak. So bagay taron ha. Ayaw. Bag ko na mo gamay lang. Maloy ko. Ayaw lang kusga. Ayaw po kusga. Uy. Nay, Roman. Dandan. Kaya nga, miniyo na. So sir, kami tanan, gusto talaga namin mababalaan kung bakit binansagan kang the Triggerman. So ano yung storya?
binansagan ako ng Triggerman sa manager ko na dalawang manager ko na Jerry Balmes Orland Bersulango. Binansagan nila ako ng Triggerman kasi daw yung kalaban ko tag 1 round lang, second round, third round yun parang nasa isip din nila na nilagay na binansag na sa akin Triggerman, parang trigger man daw. Parang naka-trigger daw. Mas pasay. Parang isahan lang daw. Kaya ni mo manunda yun in 3 rounds, ganyan, 2. Nasa ano ko kasi pag tumama talaga yung suntok ko, pag solid, tapos pag tumama yung solid, yun lang. So sir, saan yung pinakalayo mong naabot? Kung nauna yung naabdan, Amerika yun sa Las Vegas. Umabot ka na sa Amerika? Dito ako yung training. Tapos, dagadula na ako sa Florida or Texas. Tapos, Sino yung nakukontra mo doon? lahi Mga Amerikano din? Amerikano din. So siyempre, mga hadlok ka talaga kay mga madako. Iyan sila. Makakuan po ka, makulbaan juga kay, ano na mo. Yaw, nagniron. Di po lalim. Patay nagniron. Lahi na yung Una-una mo kuan na lang. kontra. Kinuna-una mo na lang talaga na bahala na ni. Akong ganoon na yun, maningkamot na yun ko, ampo lang sa Ginoo kung sa may tabuan ni sa taas sa ring. Maningkamot mga pangayon mo nga mudaog juga sa itaas ba. To kaluyan ra pud biya nga mudaog. No? So siyempre nakukulbaan ka talaga, napakadagko biya ng iyong mga kontra, di ba? Matagas po. Pero simula noon, palagi ka na nakakakontra ng mga ibang lahi. Kuan po ko dula pug Dubai. Uy. Dubai tong championship sa iba. Taga Australia akong kontra. Mapud to kung kuan. Dumaog ka na naman. Daog dubugat daw. Pakpak din si Mrs. Yes! Magdula ko, dili man siya mulantaw. Pag magdula ko sa sumuntaw, mahadlok mo siya. Baka maluluoy siya sa'yo na makikitaan ka na masusumbagan din. Siguro. Mahadlok ka, ma'am. Muhilak sad ka. Hindi. Sige kang ampo. Alit rin ba? Lahat talaga ng pagsulod mo sa stage, meron talaga yung mga memories, no? Hindi mo talaga malilimtan yan. So para sa'yo, sir, saan yung pinakanindot mo na away? Pinaka-kuan yun ako nga dula nga kuan. Sa banig, no? Sa kuan yun kito. Katong nindula ko sa Dubai sa championship. Or sa kang Tyler Goodjan. Tyler Goodjan? First fight na ko sa kuan sa Amerika. Mo tong kuan yun ako nga. Hindi mo malilimtan? Hindi na ako malimtan. Ano palang nahitabo dun? Makulbaan po ko ba kay siyempre una na akong dula dito. Nya takibalog unsay may tabo sa tong dula ba. Di yun ako malimtan tong malula kay siyempre champion po to sa Bernacle gon. Kanang leg gloves. Baligahi din. Uy. Simbak ko katong boxer na sa daan tapos ning kuan sa Bernacle tapos champion sa Bernacle tapos ning bike sa boxing. Pero siyempre gahi po ganang kuan yung Bernacle nya ning balin sa boxing balik. Pero diba, napipildi mo siya. Napildi na ko siya. That Knockout. means mas gahi ka. Umagi ka din sa paghilak. Like, nung naigo ka. Sa una, itong mga amateur po, agi na ko ng hilak. Pero pagpasok na sa professional, wala na. Like, humilak ka tungod na, na naigo, nasakitan? Or humilak ka tungod unsa? Ngilak na napildi. Di ay? Abi na kung naigo ka sa... Ako humilak ko eh. Buwang ka, sakit kayo. Kaya raman po. Kuan pag anad na ka sa sakit, kaya raman po. So siyempre kapag maiigo ka ngayon na professional boxer ka na, kapag naiigo ka, baliwala na sa'yo. Kaya mo nang i-control. Kaya naman i-control. O di ba? Kapag naiigo ka dito, malilipong ka biya. Lipong. Ingit ang iyong pananaw. Ano yan? Mungit-ngit yun akong palantaw kung maigo sa mutang dari. Mungit-ngit yan. Murag na kuan ba, murag kurente, muground, pati sa ito, murag mukurog. Ano ka? Tapos dapat biya, feeling professional po ko. Pero dapat biya ka ng kuan, hindi mo ipapahalata sa imong kontra na naapektuhan ka na kay, di ba, abanti yan siya? Dapat yun, di yun mo ipahalata nga. Ipakita ni mo. Ipakita nga, naigo ka na sakitan ka. Kailangan yun, guwantaw yun mo. Abanti ron. Kaya kuan ka, kuan ka. Murag mo mo na sila. It's my time. Mag-receive mo to siya, manata na dahin ka. Di ba? So dapat di mo ipalata. Lisod biya kayo na. Lisod eh. Saan ni mo? Like kaigo ni mo marak. Kaigo. Saan ni mo? Sa imong technique. Kala yun. Ning kamot na yung steady ba? Focus na yun. Ibukan jud ang mata. Bukan yun. So siyempre sir, kanos ka officially na-declare as a professional boxer? Atong 2019 ko na declare na
kuan kog professional boxing. Gikuha ra ko sa akong coach, ano ba? Mo to. 2019? 2019. So bata-bata ka pa ato. Bata pa. Pero uyab na mo. Uyab na mi ato. Sayang nga. Siyempre, hindi ka pwedeng magdesisyon na ikaw lang. So, anong hinimo ni Mrs. na hindi kanya pinungan? Wala na po. Support na po siya sa kuha. Oo. Okay lang sa kanya na umadto ka sa ibang lugar na malayo, mabibilin siya dito? Kuan lang. Among sabutan po na ako. Kailangan dyan nga. Mo adto sa layo kaya lisod po dire ta magpundo nga wa matay trabaho. Mao ra man po na akong trabaho nga si pamaxing. Pero sumusuporta siya. Support naman siya po sa kuha. Support siya. Pero umihilak, may mga araw talaga na umihilak. Like mananawag kung nandun ka sa layo ba, mananawag siya na. Naji adlaw nga muhilak kay magbiminga-minga pa. Mingawon, ano ba? Medyo na malikayan. Dugay ka dito, pila ka months dito, tapos dugay ka ganing uli. Tapos siyempre na yung mga silos-silos na yung magdudula na mga bahay, mga di dyan na malikayan. kalagot, no? Oo. Dugay ka. Kalagot yung mga bayan. Di man kasi yan namin hindi talaga namin yan malilikayan. Lalo na kapag ikaw wapo. Tapos nandun ka sa lugar na wala ako. Tapos syempre na-enjoy ka ng mga igat na mag-ana-ana. So so kami mga babae maguna-una talaga kayo ng hinihimo niya doon. So yun na yung time na parang nag-overthink na bakit wala kang sala, hinihimuan ka na ng sala. Nahihitabo din yan ni Mrs. no. Nahitabo na. Yan na lang yung kontra mo na hindi mo kayang pildihon. Mao jud. Pero pasamto na po na ako sa perwinte pero maulian ra po na. Yan ra siya. Bukan kiligon din siya. Ulion din mo. Basi di ta mo lip si makulatahan. Di ba? So sir, may mga fight ka na umuuban siya or wala talaga? Tong last na kong dula sa Zamboanga City, tong February 21. Nasa dito. Pero hindi siya lumantaw. Like, tanong siya nasa pero dumuko-duko lang siya or lumantaw talaga siya? Siguro nilantaw na yun siya. So yun talaga yung first time na umuban siya? Yun the first time niya. Alright. So dapat naniningkamot ka talaga, nagpasikat ka masyado. Nagpasikat ka lumantaw. Kasama niya yung anak mo or hindi? Kasama ko ang anak ko at saka mama ko. Tapos dumaog ka? Daog. Second round na po itong kontra. Second round? Anong pang patyon man ni mo dayon? Pataas-taas ipod gamay oy. Like naadyo kay goal nga dapat kaning round makuha na nako siya. Wala po. Ako lang maigo lang kung suntok. Maura po na akong kuan. Ano ko kanang naadyo may target ba nga as kuan possible pwede lang kung humanin ko to na. Kung sa ramon ko kung maigo siya sa solid pants, kung sa siya solid punch kanang gahit kay nga sumbag. Kanang kusog yung nga suntok ba. Tuo ka or wala? To. Sakita Ginoo ko nagunahuna ko bang anong nisulod bang ka Mamay healing. Anad naman ko naanad man nga. Sobrang anad mo. Naanad sa sinumbagay sa bata pa. Sa ngayon kapag masusumbagan ka parang baliwala na, wala na. Ang sakit ng yapon pero actually ko professional boxer nako. Kabalo na ko mo dawat og sakit ba na kuan. Mga igo. Pero depende na sa uban kung kaya ba nila dawaton. Pero kami mga boxer, kaya na yun na madawaton ng sakit. Kapag ma-knock-out mo na yung kontra mo, napakadako na yung advantage. Dako na. Malilipay ka na niyan. Lipay na. Kaya siyempre, na-knock-out na mo eh. Dako na kay tog points. Dako na kay points. Kung depende ra sa down, lahi mo tong knockout. Kung knockout na yun, di na siya mo balik og dula. Okay, knockout naman. Kung down lang, pwede pa siya ipan, tapos dula na po. Balong ngayon na di ay. Basta kay mo kung natumba, knockout na! Midayon. Bisag na kuan na sa labid ng tiil. Knockout ng unsa. So nawa kanindot di lantawin yung boxing. Oo. Pero ikaw sir, ikaw mismo, syempre, umagi ka talaga na knockout ka din. Ay, natumba ba? Wala pa ko natumba. Wala pa ko like, wala ka na igog solid punch na natumba ka? Wala pa. Hindi pa nakikita ba sa'yo? Wala pa. Marunong ka talagang lumikay. Mulikay ra pud biya. Maiwan mo kapag sinusumbag ka ng solid, ganyan ka. Mag-wave po gamay. Ha? Wave lang gamay. Wave. Wave ang tawagan na ka mag-ana-ana. Ano? Nagkagaw po siya kadugay na kung tutok mong ikilig na may nung kuhan So sir, syempre, after sa imuhang kanang boxing, sa imong fight sa stage, pagkahuman na,
friends ra gyapon mo sa imong kontra, like pwede Oh, or walay pwede na friends. personalan? Oh, karon alas ko mga kontra karon sa akong pagdula nako. Nagiging Naging friends na ako, chat me. Sa walang tong mga personalan na nagaganap like wala na. Sa tong kuan, karon ning tabang pud ako tong naga Japan si Mao Tomida. Kay siya mo ning ani diri sa Pilipinas nga indula sa kuha. Siya talaga yung sumulong. Sulong. So sinuklan mo. Tapos mo to, sumad ato pagdula na ako. Siya na po ito nag-invite sa kuha nga padto ko Japan, may sparring dito, mo training ana. Alright. So yung nakontra mo, yung napildi mo, siya na yung naging invite sa'yo ngayon na tatabangan ka na. Tabangan niya dito kanang sparring lang, tapos training ana. Nakikitaan niya siguro ba na napakabugat ng kumo mo. Na-realize niya na pwede ni siya. O diba? Kasi hindi ka pa nakasulay na pagkahuman mong napildi, gibaharan ka. Kaya wakag, igunin mo kung papangig, ka. Wala. Wala. Pag boxing wala na, sport man. Wala yan. Unsit naman good sila. Hindi ka man talaga aabot sa ganyan kung wala talaga yung tao na naniniwala talaga sa'yo. So, para sa'yo, nung nagsisimula ka pa, sino yung tao na may believe talaga sa'yo or naniniwala na kaya mong sumikat? Yung amateur pa rin talaga ako. Yung ko talaga, yung tinitirahan ko na asawa ng ng tita ko. Kibali uyuan mo. Uyuan ako ba? Moto nga, ingon siya nga, so, sige kag laag, so, sa may mong pamaksing, sige kag laag, sige kag bisyo, Pero wala ko'y bisyo po dato, sige laag, barkada ko yung. Ako'y bisyo ato, sige ro, una nga, nakaunuhon ako nga, masakto, pumpug yung isulti nga, dapat mag-focus sa boxing na lang yun. Dili nga, puro barkada. Moto nga, kuan po sa kung una nga kailangan jud mag-usab jud mga disiplina jud perminti moto na abot jud ko sa professional. So siya talaga yung may napakadakong tabang kung bakit ka umabot sa mga ganitong level ngayon. Sa kuha pong kuan na po sa bata pa daw ko nagsulti na daan po daw kong papa nga kuan daw na gusto daw ko pa ipa-boxing nya mao man po kong hilig. Kibali yung papa mo nakitaan ka na siguro ng potential no siguro makusog ka talagang sumumbag. Siguro. So, kibali sa una, pagkabata mo, mag-apil-apil ka, nagrambul-rambul, sumbagay. Magana yun. Mga dyan ako kung sa una, rambul-rambulan. Sumbagay. Mayroon pong wata nag-ila, uy. Ganun kung suntok. So, kibali, mga barkada-barkada mo lang? Mga barkada lang. Dili man po dingon nga. Dili para sa uban na nga, abusador na po kayo. Ako dili man kuha naman ko, natripan ra ko ba? Mara, bubalos na po ko. Bumalos ka talaga? Bubalos. So, ano ka nahihitabo? Yun ang trip mo, nabubulog. Naapoy ba? Kulatahan ka mo Sakita Uy, kung siguro kung hindi pa yun namamatay yung papa mo, no? Feel ko siya mo yung pinaka-proud sa iyo ngayon. Siguro, proud na proud yun akong papa na karon kong buhay pa to. Pero ngayon, yung uncle mo, yung uyuan mo, nandyan pa rin, tumatawag pa rin sa'yo. Like, nagbibigay pa rin ng advice. Karon mga advice pa gyapon. Pero kapag may away ka doon sa malayo, umuuban siya or hindi? Kasi yung mga pliti, di ba? Nakadako ng gasto. Kaya bali kapag nandun ka na sa fight, ano na lang siya, tumatawag na lang siya, binabalitaan mo na lang kung dumugog ka ba or ganyan. Pero yung mga kauban mo doon sa, di ba nasa Manila ka ngayon? Yung mga kauban mo doon, mga coach mo na. Mga coach na, tapos mga boxer, lahi na po. Pero sa isa inyong grupo, ikaw yung pinaka. Patas naman po may, kaya sila po naglagyo na po nabtan. Alright. Kaya natunong lang talaga na dito sa atin, di ba, ikaw yung may pinaka magandang record sa boxing. Kaya thank you so much for being on. Sa karon pod kay duha ra pod mi sa kuan sa history po ni sa Pilipinas na middleweight karon nga dagkog timbang nga indula. Kay sa una wala may mga middleweight jud nga dagkog timbang nga indula. Duha ra mi karon ni Humor Martial nga indula dagkog timbang. Sino siya? Humor Martial. Taga saan yan? Sa mga city. So syempre sa tanang kuan no, kung mai-compare mo ba yung kaagi gaano kasakit yung kumo ng kalaban or yung kaagi mo sa kinabuhi? Kung sakit man yung kumo, mas sakit yung nagian ako sa una. Kay nagian ako sa una, bata pa ko. Sigasar man ko mo magkuan latagaw. Kamot ka talaga. Kamot. Kung saan ka mabubuhi. Mabiyaan rami ba? Kasi pasar ako sa kong ayaan, tapos pikas na po sa kong ayaan, sa kong lola, ana. Balin-balin ra ko. Gaasa ko puyo. Di kasagara ito sa tanan akong gipang interview sukad-sukad kay puro mga broken family. No, kanang mga nagkuan, kanang napasagdan na, kay ay mga problema. Kahit parihara ta. Sayang wa ta nag-ilaog sa iyo.
Ilang taon ka na galing ayon? 26 years old. Walang limit sa pagbaboxing, yung age limit, ganyan. Magsugod kag professional pa lang. Mga 25 ata ang limit ko o 26 ana. Above. Above. Pero siguro kung mga 30 or 40, baka pwede na tayo tigil dyan kasi maundang na sa boxing. Maundang ka na. Kaya merong mahina na biya imong lawas. Dara na tana. Pero feel ako kusog pa ka ano eh. Pero ngayon, sir, so syempre, naging professional boxer ka na, sumikat ka na. Hindi siya naging dahilan na mag-aaway kayo ng asawa mo. Hindi naman. Na ano mo lang, nahahatag mo din sa kanya yung oras na kailangan nila. Mabigay ka naman din. Pag dula dyan akong dula, yun lang, mo support. Amo ka na po siya nga. Kaning ako ang dula kung dula, di. Kung ginahan nga mag-istorya, na ba. Kay kapoy mo po magsigang istorya, kay reduce na, wala na kay konkaon. Or ginagmay na, kay diet naman ka. Masabot na po siya. Pero say, mga po na yung mga awayan na, di, nakamata ko time na mo. Pero, masabot na po ko kay, kan man. Di ko kahatag yun po. Kay, wala kapoy na po mong istorya. Laban na po sa ulo, kay gutom, kay kaon. Sawot na ka ng 3 days na lang. Wala na yun ikon kaon, vitamins na lang. Lagi, masaya na, 1 week. Pero bago ka sasaka sa stage, pakakanon ka. Kaon yun. Kay timbangan, una mo kunin mo na timbangan. Kailangan makuha yun mong timbang karon nga adlaw. Kay pag ugma sa gabi pa man po di man dula, maka-recover pa ka. Okay. So ngayon titimbangin ka pero pagka ugma pa ang dula. After sa timbang pwede na kaon na yun. Kaon. Grabe ang 3 days no. So dapat during that time bawal ka talagang sasamukin, bawal kang bibikli ng istorya. Tapos nagsisinamok pag ito siya. Kaya panawag, gahak lang. Kay oras na ako. Say black sa muna, black kay para magapugo sa dula. Kuan ba? Para walay kuan. Gana na ka. Pero sabot lang yapon. Sabot na. Lugayan pero masasabtan man natin yan. Kaming mga babae. Tanan na yun, mga boxer. Agi naman yun na tao. Dili na sa ko, boxer ko. Pero sa mga ubang boxer, agi po na. Ambot lang kasi lang mga ubang boxer. Pero agi po na nila. Maagi yan kapag may asawa na sila. Maagi yan talaga nila. Kay, kuan mga, basta mag-reduce ka, mo yun ay usa kalisod sa boxer nga. Basta mag-reduce na ka. Kaya kami mga babae. kami mga bayi. Kasi kung sa kakabisi, need pa sa ibigyan na mo inyong time. Like, bisag, anak lang good nga. Kanang nagkaon ako, anak. Ayun. Diba, ganyan yun yung kinahanglan mo, ma'am. Like, gamay update lang ba, diba? Yun yung pinaka-important. Nagkaon na ka diya. Diba? Tapos ka na. Ang pagkilaw ko man sa dukot. Kinsa ang imong inspirasyon sa pagbaboxing karon? Siyempre sa akong pamilya no karon na ginikana no sa akong siyempre especially sa akong asawa na anak kay nanamo ko anak karon nagbukod na pug ko. Sila mo pinaka sila gyud ako na maningkamot yung taman para ay gusto mo nga ipatilaw sa ilaha ba na mahahawas ka lisod. Mahahawas sa lisod nga gusto po na ko nga dili na magiyan sa akong anak nga kuan ba nagyan ako sa una nga lisod di kayo kung pwede mahatag nimo tanang panginginahanglanin ng bata pati ng asawa mo pero at least diba hinihimo mo talaga yun naniningkamot ka talaga tapos ngayon nahahatag mo na yung mga panginginahanglanin dumato ka na dili pa po tayo nga dato kay wa pa man mao pagsugod pero lahi na jud lahi ra po sa una before parang kung hindi ka talaga lilihok, hindi ka makakaon. Pero kung ngayon, kahit wala kang boxing in a month, may natigom ka na ba? May napalit ka na. Swildado ka every month? Or every fight lang? Every fight aja ko. Ay. This year, may away ka na? Nakaboxing ka na? Wala pa? Dula na ukas dumaog ka na naman? Daog no. Tong February 21. Saan? Sa Zamboanga. Ay. Uban ako ba? Pwede raman. Pininduta, oy. Yung yung ganang mga pliti mo, tanan-tanan, libre na yan. Sa akong manager na po. Sagot na po nila. Ka, di ba? Katong, kung depende kung mag-training ko. Una ako din, mag-training mi pa Japan. Prato na training mi Japan, Thailand. Ilanan ng sagot. Tapos may allowance pa. Muhatag na po na sa kuha. Kung hilig kag boxing, di ba? Siyempre, si Sir Weljon, sino yung idol mo? Siyempre, yung nag-iisang 8 division dito sa Pilipinas, si Sir Manny Pacquiao. Yun talaga yung idol natin. Idol ko. Halos tanan man siguro boxing. Doon siya mo gina-idolize, di ba? Galing kasi sa mahirap din si Sir Manny. Tapos yun talaga yung pinagbasihan sa mga boxer ngayon. Nga, kailangan, parang siya yung
sinundan talaga ba. Huna-huna nyo talaga ba nga, mag-boxing ko, gusto kong maging si Manny. Ganyan. Diba? Kung hindi man yan tatawagin na ambisyosa, kay siyempre kung mangandoy ka dito na lang kasi pinakataas na. Diba? So, Wala naman bawal mangarap eh. Walang bawal mangandoy daw. Bawal mangandoy. Natatakdan ka na gamay. Takdan na. Sir, so siyempre, nung time talaga na naiilahan ka na ba, tinake advantage mo na yung pag-vlog. Siyempre, nailado na ako gamay. So siyempre, pwede na siguro ko mag-vlog. Like yung pag-vlog mo ngayon, nakaka-income ka din. May ano ba, may kwarta na. May income din pero hindi ko naman din na pinapukusan na nagba-vlog ako. Ako lang, personal ko lang eh. Personal ko lang kasi yung Facebook. May page naman din ako yung Triggerman. Pero yung personal account mo yung sumikat. Yun lang talaga yung sumikat. Dumami yung followers ngayon. Na 260 followers na. But as of now, hinuna-huna mo din na, pwede ko itong panguhaan ng kwarta. Hindi ka nag-focus sa vlogging ngayon. Hindi naman. Ano lang sa akin, mag-post lang ako ng mga personal ko na mga fight or training. Yung mga boxing lang din. Kana mga random lang. Yun lang. Mga idol na boxer din na ipopost ko ngayon. Yun lang. Every month may kwarta na sa account mo o sa Facebook mo. Every month. So nakakatabang na din siya na nakakuan din. makapalit ng mga dagdag na din. Makadungag, di ba? Dungag na po. Nakadungag na din. Ikaw lang nag-video, wala kang videographer. Ganyan. Ako na yun. Ikaw ra. Siyempre, nung nagsimula ka na talagang mangandoy na magiging boxing hero ka, siyempre, meron talaga tayong mga silingan na hindi maniniwala ba? hindi totoo. So nakaagi ka, like, may nadungog ka ng istorya sa iyong mga silingan na, hindi na maabot dito saragod na siya. Daghan yung madungog na sa una, pero ako ratong gikuan ba? Pero sakitan nga mo to, pero ako ratong baliwala. Murag gihimo ra po na kuan ba nga? Maning kamot jugo para kay giginakuan kay ko sa silingan. Ingnon ko na, walay maabot ning bataan kay kuan, buwang-buwang utog. Warsya ka na naman. Yanawon ko nila, so diyan warsya kay mo daw lagi dili ko mosulod sa eskwelahan, way kuan ba. Pero ako ra po tong sulod, wala ta kay balo lagi nga. Unsay plano po sa Ginoo nga unsay naabot no karon sa pamaxing. Diba? Wala din mo sumbagan si Mudi ay. Wala. lang. So sa ngayon, yung mga tao na yun na nag-istorya sa iyo, usa na din sa mga nagko-congratulate. Karon. Diba? Proud na po sila nga unsay naabot no karon. Kay mingon na po sila, di jud matag na ang tawo nga unsay naabot niya, ano ba? At least ginamit mo yun na inspirasyon mo kada mga istorya. Gipanggamit rin yun ako itong gipang sultir po nila sa kuha. So at least ikaw din yung ginamit sa Ginoo na kanang ma-realize nila ba nga di maayo. Pero karon okay na mo, wala na mo yung mga wala na. Nintuon na sila nimo, naganahan na sila. Siguro. Nangangayo na ng balato. Inaamiga mo pa rin sila, hindi mo sila dinudumdum. Wala naman. Hindi naman ako magtanim talaga ng gali. Magkuhan sa, magdumot ka. Wala, dili mo kuha na. Sagdaan ram na ako. Kaya bali, okay lang kayo doon, wala na kayong problema. Kung ngayon na may kuhan da, sagdaan ram na ako. Ano yung mga nadudungog mo sa una, wala na yun. Wala na. Okay. So, yun yung pinaka-importante, di ba? Yung hinihimo mo yung best mo, hindi dahil gusto mong manimalos ba? Hinihimo mo yung best mo, kundi para talaga sa iyong kaugalingon at sa iyong pamilya. Yun yung pinaka-importante. Kaya tinatabangan ka talaga ni Lord. Mao yun akong gikuhan yun, ginunan ako. Wadyo ko'y kuhan, kung sa mga sulti la sa kuha, ang nasa kong hununa, focus ako sa kong pangandoy para unsay maabot, kaluyan. Nakakatabang din ba yung mga chismosa? Tabang. Sumikat ka na, dinala mo na yung ikaw yung hinungda na mas lalong naiilhan yung lugar ninyo, ang Dumingag. So syempre, may special treatment ka na siguro doon sa inyong lugar. Like, pinangga ka na masyado. Like, na-acknowledge ka na doon. Na-acknowledge na din ako doon. Kuha din ko lang daw, motorcade, ni Mayor Jerry Pulinawan. Salamat yabong ko sa mga suporta nila sa So napakalami sa pamati mo nun. Siyempre happy juga kay siyempre support pala sa imo nga boxer ka ano ba. Malipay juga. Hindi sa paghihinambog siguro pero ikaw napakatunog na ng pangalan mo biya ngayon, di ba? Oo. Ano yung nararamdaman mo ngayon na biglang naiilhan ka na? Bilang boxing hero, parang happy po ka ba? Nga nailhan ka sa mga tao kung asa ka mo adto, na makailan nimo. Na mo idol, Pero ngayon, nakukulbaan ka na, nasusulod na siya una-una na, wala ka nang basin, possible pa ko nga mas mo, anak pa, mo angat pa. Mo angat tumang ko pa, kay
siyempre maning kamot yung training ano yun ampo sa Ginoo mara yun na isa. O di ba? Napakadaghang bawal kapag nagte-training ka. Oh, bawal yun. So wala ka hindi ka naaapektuhan like yung sa una 'di ba na syempre nung bata ka pa naanad ka talaga na amigo, magtambay-tambay sa mga kauban, sa barkada. So nagsimula ka na mag-training, hindi ka nahihirapan na mag-adjust. Hindi naman. Yung ano lang, iniisip ko lang talaga yung boxing training, yun lang talaga iniisip ko pag may laban ako. Sinisiguro mo talaga yung pangandoy mo, Oo. no? Yun lang talaga yung iniisip ko palagi pag laban na talaga, laban. Masusulti na talaga natin yan na napakalayo kasi hindi tanang boxer na umabot na sa imong point, no? So sir, ano yung masusulti mo sa mga kagaya mong mga boxer din na nagsisimula pa? Ano na talaga, training, disiplina, tiwala sa sarili, mara yun na, focus, mara yun na isa sa mga may magsugod. Kay kung magsugod ka, daghan ka gunahon-naon mo yun ka. Unsa kay magian, unsa kay kuan ni. Pero kung salig kasi mong kagulingon, basta focus lang ka sa training, baning kamot, ampo po sa Ginoo, sabay kampo. Siguro gabayan jud ka sa Ginoo. Mara yun na disiplina pod. Basta yun na disiplina. Disiplina jud di ba? Kay kinahanglan ba gid na siya basta-basta nga dula. Oh, dili. Dagan pa na nga mat boxer. Dagan ba Wa yan? na nga kumatos. Uy, Ginoo ko. Mo na usapod sa mga boxer ka. Usa din yan sa nagpapawala sa kanila sa focus ba yung ano kasi mamatay ko ani ron. Mapo na isa. Napoy kauban Di nga. man yan mawawala di ba? Oh, napoy kauban isa. Nung naay na kumatos, ay namatay sa boxing, na kumatos. Yung isa mabalik na sa boxing pero pagkabalo niya nga namat buwan na siya ning balik. Kaya madlok na ba? Usapod na sa mga kuan na ba. Usa yan sa Kay napaka. dili pud biya lalim yung boxing kay maigo ka sa ulo. Bata ka balo mga putol mga ugat dito ano mga utok kuan piktuhan pud biya. Ito makumato siga. So dapat focus lang sila sa kanilang goal, di ba? Goal. Focus Yung sa mga goal. nagsusugod pa talaga mag-boxing. Mao yung isa. Dapat willing ka i-give up yung mga mga bisyo-bisyo, di ba? Yung uban. Walaon biya na tanan. Wala on jud. Manigarilyo ana. Wala on yan usay jud na sa manigarilyo nga makawala jud pahangin. O di ba kasi wala ka na talagang oras sa mga barkada kay palagi ka ng training ganyan. Yung training. Kaya ka ng barkada, kung magdula nimo o pudi ka ato ka sa barkada. Siyempre mo congrats mo diyan mga barkada. Proud po sila kay dula kag boxing daog ka na. Ano na pod. So ganyan lang, no? Kung nagsusugod pa kayo, huwag kayong umundang. Sumbag lang ng sumbag. Sumbag lang yun. Pero syempre dapat sir, no, yung iba kasi hindi talaga malilikayan na meron talagang mga boxer na perkit kabalo na manumbag ba. Kagamito na sa kanang batik. Usa po na nga na. Mao po na ako ikaw. Karang uban mo ko nga nagboxing na. Tapos gamiton nila sa kabuang ba. Usa po na nga dapat kabalo ka mo control. Isa ka boxer, kabalo ka mo control kay kabalo naman ka nga boxer ka. Kabalo po ka mo sabot sa mga ubang nga kuan ba dilin mo gamiton manumbag na lang ka diha, manumbag kay boxer lagi ka. Dapat dili po nga na kabalo ka mo sabot sa uban ba. Dili di ba kay meron ba yung mga boxer na ganyan di ba? Kanang mga abusar. Abusaran nila ba. Ilang perkit magburit-burit na ba? burit-burit. Kay perkit advantage biya sa inyo ha kay nagtraining gud mo sa paglikay, sa pagsumbag. Kami baga ko sa distri ka tiurok. Pero ako dili man po sa una, dili man po ko niya na. So anong masusulti mo sir doon sa mga ganyang klaseng boxer? Dili yun mang hilabot kay kamo may kabalo naman mo manumbag, dapat kabalo na mo unsay disiplina sa boxer. Dapat di mo mang hilabot ug nga mga kabatanunan ka mao yun nahilig karon sa mga batanunan. Mao ni kalite mamira na ba. Perkit na kabalo. Kaya di ba apil ba na sa inyong training apil ba na sa inyong hangka ng training ng bawal mo magamit ana? Di ba ginastorya sa inyong coach na kung wala man pero depende ra mo sa imo ra mo nakagulingon mo gud nga imong una nga di jud ka nga imong hinabot ba. So kaya og lami po kayo sa feeling nga kanang di ka manghilabot dagan kag barkada. Kasi gasa ka mabot. Di ba napakalakas pa mati. Lami sa feeling nga way abot ka dito tapita, way wa kay kontra. Ikaw kuan ka boxer ka tapos gamito nimo nga manumbag ka, kasi gasa ka maabot. Lilikayan ka na. Kuan na nang mahadlok ka, bisig balsan ka. mubo ra kay mong adtuan kay mahadlok na ka mo laag dito pikas kay dito pwede makitaan ka dito, kulatahan ka or lubaon ka, di ba? So sir, ano yung masusulti mo or naa kay mga message na masusulti sa mga supporters nimo ba nga gitingala na ka nagtatanaw nimo? Salamat ko nila nga naaragya po talaga suporta sa kuha nga
mo kuan sila sa ko nga, oy idol, kay makita sila nako pa kapalo ko nimo ana, followers ko nimo ana. Salamat gyapon nila kay dili po tibigan nila, di po ko mailhan social media, video po sa Facebook. Salamat gyapon ko nila nga nailhan ko nila ba, nakita ko nila na isa ko boxer. Usa sila sa nagtuo sa imong kakayahan, di ba? Kung merong naniniwala sa iyo, meron ding yung mga hindi, di ba? Meron ding mga hindi na tumuo na kaya mong maging sikat. Ayun, ano din yung masusulti mo sa mga ganung klaseng tao? Salamat ra gyapon ko kay maong po na ilang una nga i-down ko nila. Nara po nila kung i-down nila, basta ako naningkamot ko sa akong kagulingon nga sa akong pamaksing, sa akong para sa akong pamilya nga para unsay maabot na ko ba. Wala na po ko'y masulti sila kung sa ipansulti na sa ko, di man po ko hilig nga magkonkuhan sa ilang mga mamonitong story. Mamarites. Di ba kung sila walang tiwala sa iyo, at least ikaw sa imong kagalingon kabalo ka nga kaya nimo. Kahit gaano pa kanindot yung binubutang natin doon sa Facebook or gaano pa kanindot yung pinost natin, meron talaga yung mag-comment na mga ano ba, mga liki. Lagi na malikayan na so may nababasahan ka na? Daga na. Naman yung uban nga gusto kanila na. Napoy uban nga liki, burit ana. Di na malikayan. Nire-replyan mo or pinasagdan mo na lang? Sagdan na po na ako. Kasi kapag re-replyan mo yan, mas dadaghan pa yan. Kaya magpapapansin man yan. Papansin lang yan. Pero itong uban, napoy sen ma-replyan ako baka nang say kanang gikan ko nga training ko kanang reduce na jud kay ko say kanang init po ko ulo, replyan na ako. Pero sabay-sabayan na ako god na sa sabay ko makatawar ako. Tapos ako nga asawa mo sako na di asawa mo apil na ni siya kuan. Apil siya awan. Comment. Ako ay na si kanta kaya ako ra nagikuanan kabuangan. Muingon ako kupal ka babos. Ganyan. Siya nangingisog na siya. Ngisog na siya pero ako kuan ako nga malingaw ko ba nga. Kuan na kasi. Siya nanonood na yung asawa. Nanonood na ako sa para man ito kuan ako. Una na ako raman po kung magpadala ko ana. Ma-picture akong career. Yung unsa na yung una ko, di ba? Pero ako wala naman ko nag-una. Na-advisean po sa akong mga manager na ako, mga boss na ako. Ito lang gawin mo, sayaan mo yan sila. Hindi naman sila yung nagsisikap. Ikaw naman. Wala, hindi naman katabang si Muha. Ano ba? Wala ka sulay nga, gi-replyan ni mo siya, sumbagay na lang ta, ana. Wala. Yeah, sa mga buwang-buwang, Ginoo po napakadaghang talagang salamat sa iyong paglalantaw at sa pagsuporta sa Bwang Bwang Talk Show. So please, mag-follow na kayo dyan sa ubos at mag-share ng aming video. Pag-follow po sa mga idol, sa hindi pa nakapollow, pag-follow po sa inyo. Sana supportahan din niyo yung page nila. Lalo na sa page sa Facebook ko ngayon, si Weljon Mindoro at saka sa page ko sa Triggerman family. Pag-follow din. Yes, mga buwang-buwang ha. Kung gusto nyong makitaan yung mga away niya pa sa susunod na mga bulan, so syempre may mga upcoming diba? Fight. O kung gusto niyo makikitaan, mag-follow na kayo kay Weljon Mindoro, diba? Yun yung gamit mo na account kayo. Wag na kayong magdugay-dugay dyan para hindi kayo masusumbagan. Alright, so thank you so much for coming, sir. Ginoo ko, isa talagang karangalan ang ma-interview ang isang Weljon. Kasi I know in the future, grabe, parang dili na ka na makontak siguro kaya sa imuha ng kabisi lang. So, good luck sa imuhang mga umaabot na mga fight. Sir, unta, Ginoo, i-appeal ka na mo sa mga ampo nga unta. No, mas mudaghan pang imuhang ang record nga daog. Unta di ka mapildi, mapadayon na nga di na ka mapildi. Unta ang imong safety, syempre mo gyud pinaka-importante ang ginaampo sa di ba na ang safety nimo sa imong kaugalingon. So lang focus, then maningkamot ra gyapon and pukon magkita na ta. Thank you. Thank you so much, sir. Salamat and good evening.